Welcome po sa programa niya tong Radyo Klinika. Ngunyan pong aldaw nin Sabado. Mga tugang magayumpan sa tuyang topic ngunyan ha. Para po duman sa satuya na mga aki ha. Para po duman sa mga nagbabados. Para po duman sa mga minaaki pasana. Ang satuya pong topic ngunyan, iyo may kinaaraman po sa alat ko na tabaka mapasala ko. Sinurat ko na ito kasubago na kwandok na ang satuya pong topic ngunyan, importante po ini na ma-realisar po nindo ang may kinaaraman po sa cholestasis. Yan. Kaya po ang guest ngunyan sa po na pediatric gastroenterologist. Bidbid po nindo ini. O dadakol na nagkakabidbid kayo ni. Sigurado ako basta mga pedya, mga dakol po ang nakakamidbid. Mga tugang Dr. Eleanor Rodenas. Siya po ang satuya na resource person mo niya. Graduate po siya sa UST Espanya, duman sa Manila. Siya po mga tugang graduado. Siyempre, pediatrician siya, Doctor of Medicine po, and fellow kan Philippine Pediatric Society. And graduate po sa UP-PGH Pediatric Gastroenterology, Hepatology, and Nutrition. Yan, ha? Kaya sa mga magpapaabot tabi dyan ng kahaputan, mga tugang mag-text po sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Salamat nga pala kay Dr. Dr. Jolie Ibo Salvosa, ha? Siya po ang presidente ni Doktora Presidente po kan Philippine Pediatric Society Incorporated Bicol Chapter, ha? Sa Padagos may pong coordination para po sa mga topics sa tuya tabing programa. Alright, sige. Puno na po niya itong discussions. Good morning po, Dr. Eleanor Rodenas. Welcome po sa DCGB. Hi, good morning po, Sir Henry. Ano po ang apod sa imo, Doc, kan mga friends mo? Ellie. Dr. Ellie. Yan. Yung manang Eleanor, ade. Ayun po. Dr. Ellie. Yan. Okay, siya po mga tugangan sa tuyang resource person ngunyan. Para po duman sa mga hapot, pwede pa kamong mag-upload or mag-text para po masimbag iyan ngunyan pong aldaw. Okay. Sige. Actually, kang naaraman ko po ining topic ngunyan na cholestasis. First time kong makadangog, nag-google pati ako, Doc. First time ko siyang pakadangog. Pero, iga palang mas madaling masabutan kung ano pang usabihon kayo ni. Sige po, Doc Ellie, pwede po i-explain muna natin sa mga nagdadangog po niya. Ano po ang cholestasis, tabi? Go ahead. Good morning po sa lahat ng nagdadangog mo niya na aldaw. Opo. Salamat po at ini po ay dakulao na project na para awareness sa mga mommies. Opo. Okay, so simulan ko po sa definition po ng cholestasis. Yes, okay? yes. Ang cholestasis po, iyo po ini naninilaw na mga aki. Aha. Okay. So, pag sinabi tang naninilaw, ang medical term po kayan jaundice. Okay. Okay. Apo. Okay. So, pag sinabi naman po kasing cholestasis, ang ibig sabihin, halangkaw po ang direct na bilirubin. Base po iyan sa laboratory. Okay? So, sa mga nanay po, ang inot na inot po na warning sign Opo. is yung paninilaw. Ayun. Okay. Ang pangduwa pong iilingon ninda is ang kulay po ng pupo. Okay. Okay? So, yung pupo po, ang normal po na kulay ay dapat matingkad na yellow. Ayan. Okay. Yung tigapod ko po yan, Sir Henry, na garo kalabasa ang kulay. Kalabasa. Okay. Yun po ang normal. Okay. So, pag madilaw ang aki, maputla ang pupo. Okay. Okay, ibig sabihin light colored yellow. Yeah. Tapos dark po ang ihi. Opo. Okay, nagmamantsa sa lampin, sa diaper. Okay. So, yan po yung tulong babantayan. Okay? So, pag ang tulo na po yan ay present po sa aki, Opo. yun po ang tigaapod na cholestasis na. I see. Okay. No rin po ini, Dok, nagmamanifest pagkaluwas niya tulos o habang naghahaloy, nagde-develop po iyan sa aki? Oo. Ang usual po na inot na simptomas, Opo. paninilaw, pagkaaki. Okay. So, pagluwas ng ganyan ha? Pagluwas. After delivery, mahiling Yes po ito na mahiling. yellowish ang aki. Yes Okay. po. Pag-arog pa lang po kayan, before 24 hours na madilaw, Opo. warning sign na po yan. I So, see. yung mga nanay dapat na kayan, Opo. aligmata na. Ano po ang kausa kay ni, Doc? Ano po ang kuwang kaya, pipunan kaya? Nata nag-aarog kampuan aki. So pag-arog po kayan, pag ining tulong yung jaundice po na mention ko, Opo. maputla ang pupo, matingkad ang ihi. Yes. So ini pong tulo, warning sign sa tigaapod na biliary atresia.
Okay. Okay. So pag sinabi pong biliary atresia, igwa pong problema sa agihan kang bile sa atay. I So see. kumbaga Okay. makipot siya. Makipot. Oo. Okay. Pag nag-describe po ako kaiyan sa mga sa mga mommies, parang relate ko siya sa tubo. Okay. So dapat pag binuksan mo, nag-flow siya. Okay. So sa biliary atresia po, maski naka-open ang gripo, Oo. hindi po nagfo-flow ang bile. I see. So may bara. May So, problema po sa anatomically po, may problema na siya. opo. Ano pong tubo ang doktor? Sa water district o sa normal na? Tapos minsan sa water district, bukaso na ang gripo mo dahil magkitang pupulos. Okay. Oy, GM Rico, karaw lang po. Nagdadangog si GM Rico Salazar, kang LCW di. Karaw lang. Alright. Sige, Dok. Meaning po, may baraso. Tama, arin, Dok, may baraso. So mga ducts. So mga agihan. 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 Iyo po. Kan? Kanhali isa po sa liver, Okay. paduman po sa gallbladder. I see. Okay. Paano po nade-develop ini? Sa tulak pa lang o habang nagkaluwas na po siya, Dok? Habang sa tulak pa lang sa po, tulak may problema siya. na. Okay. During development po kang Development kan aki sa Yes tulak? po. I see. Okay. Ano pong kausa kaayan usually? Ta nagkakaigo ki arog ka ng aki habang nagde-develop siya sa laog kan tulak kang ina? Genetics pwede. Mhm. So, minsan ang aki na kuwari sa mga siblings, Opo. posible po yan. Mhm. Parareho sinda magkaigwa. Okay. Mm-mm. I see. So meaning sa pamilya, hereditary, Dok, pwedeng mamana siya, ano? Iyo po. I see. Okay. So pag-araw ka ng sitwasyon, Dok, habang nasa tulak pa, alibawa ngaya aram na kang nanay na may lahi sinda, kang araw ka, may mga paagi po para iyan gari ma-develop so aki na normal ang sitwasyon? May mga pwede kamong intervention, kamo tabing mga doktor? Ang mangyayari lang po kaya is kaipuhan tang bantayan so aki. Okay. So okay. early check up Mhm. sa pediatrician ninda. Opo. So para po maagapan. Okay. Oo. Okay. Kasi po yan, ang management man po kaya na biliary atresia operation. Dahil iba, yun lang gad sana yan. Yes po. Oo. So before 3 months old, Okay. kaipuhan maoperahan. I So yung 3 see. months old, yun po yung tigaapod ming golden period. Mhm. Okay? So Mhm. napaka-importante na pag meron na pong tulong simptomas na ito, Opo. check up tulos. Oho, oho. Tapos pag nailing na po kang pediatrician, Okay. ma-advisean sumami, Mhm. and then operation. Iya po. Dahil siya nadadragdok sa mga medisina o whatever na Day intervention. po, ang tigigibo Operation po lang po, talaga. operation. Tapos may mga liver vitamins lang po. Opo. Kasi pag may problema po sa atay, Mhm. deficient po sindan sa tigaapod na fat-soluble vitamins. I Yung see. vitamins A, Okay. D, E, tsaka K. Oho. So ang problema niya from atay to liver. Tama ba? From liver. Bali yung atay, tas yung mga ducts. Aya, Apo, iyo. Sa mga ducts agihan keto ang po. problema Apo. niya. Iyo man nanggad. Ano ba baga pag naghihilo ang aki, bibalad sa na? Iyo po. Ano Yan pong po, Sir advice mo, Dok, sa Henry? mga Oo, parents, tabi? oo. Oo. Salamat sa pag-mention ka, Sir Henry. Kasi Opo. minsan po ang referral sa kuya, late na. Iyo. Kasi Oho. lalo kung di man po aram kang sa mga barangay po kasi Mhm. health center. Mhm. So pag una ninda pag yellow lang kulang Opo. lang sa paaraw Yeah, o vitamin yeah. D. Yeah. Mm. So wala man problema paarawan kasi Yes. kaipuhan O, taman kung kaipuhan vitamin man. D. Opo. Oo, Mhm. pero Mhm. pag nahiling na po kang mga mga health workers na maputla na ang Yes. puo, Yeah. ipa-check up na po agad. Sabihan na Yes. sunanay Yes. magpa-check up. Magayon po yan na point para sa mga barangay health workers Yes po. sa mga midwives na yaon po diyan sa mga barangay, any health worker. Yes Yes, po. an mayos bali baga po so mga aki dito na baga po sa health center. Edi Yes po. panaling muna na yan, haputon so ina ko ngaya. Ano ngayang kolor kang pupo niya, di ba? Tapos ngaya natangay ni tangay gari ngaya iba na ngayang kolor ni baby. Ngayon po. So ang gibuhon po automatic referral yan sa sa hospital, Yes sa po, sa OB. pediatrician. Pediatrician. Yes po. Oo. Pa-check up po agad so aki. Dahil na Oo. po pagsabihan na, ay sige paarawan lang. Oo. Kasi nadidelay po. So yung 3 months na golden period ko, pag Oo. minsan minaabot na po sa kuya, 5 months, 6 months, Oo. wala na ako magigibo. Kundi I mahalap na lang ako see. ka mga komplikasyon. Oh. So minsan makulugon sa parte kang Opo. magurang Oo. na late referral na. Iyo.
Iyo. Tapos ang sasabihon ko for liver transplant. Ay, naigo. Oh, iyo which is adi. magastoson po. Iyo po. Itong golden to ma'am, golden period. period na 3 months 3 adi. months old. 3 months. Gura na po kakwan yan ka-importante na within that period na 3 months dapat may medical intervention tolos po hali sa indong mga Opo. pediatrician. Opo, maliban po kasi sa tigtatao ko mga liver vitamins, Opo. igwa po akong tigaapod na intraoperative cholangiogram. Okay. IOC po yan. Mm. Ang tigigibo po kayan, operasyon. Okay. Kung saan tig-check po sa agihan, sa mga ducts. Okay. May ikakaag na dye, tapos may x-ray yan. So, duman po may hiling kung biliary atresia siya kasi wala pong nag-aagi na bile Okay. paduman po sa bituka. I see. Oo. May iba po, Dok, na helang kiaki na siya nag-yellow man? Nag-yellowish man ang kanya, ang Dakol balat man niya? po. Dakol. Igwaman? Igwaman po. Oo. So, ang initial po kasi kayan, so kung yung tulong symptoms po Iya. present na, Iya. so Oo. darahon sa pediatrician, Yes. may mga laboratory po kami kayan. Mm. So, yung laboratory, duman po madidetect kung ang problema sa dugo Mm. or sa liver. I Kasi see. pag sa dugo, pwede din pong madilaw. Ayan, Okay. okay. So, So, dapat early diagnosis po ang kaipuhan. po. Opo. Hindi lang po kasi siya, yung clinical lang na maputla, ay madilaw lang so aki. Oho, So, may oho. laboratory Yeah. para ma-further work up para sa problema sa atay. Ayun. So, yan po importante ang mga nanay. Buda, so magiging nanay pa sana. Tama? Tama. So, ito Opo, yung sir. mga health workers. Okay. Dok, ang complication tabi, ang possible complication, pag dahil tulos na agapan, ang iyan na helang naan sa tuyang mga kakiya. Ang cholestasis. Opo. Pag ini po kasi late diagnosis na, wala Mhm. na kaming nagibong surgery. Opo. So, ang nangyayari po, nearing 1 year old, Okay. so nagkakaigwa ng mga komplikasyon. Sa Mhm. po dyan, so pagbutugkan tulak, nagkakaigwa Ayan. ng tubig. Okay. So, okay. day na po kaya kang atay na i-hold sa tubig. Okay. So, kaya nagluluwas na siya sa tulak. Okay, okay. Pangduwa, nagsusuka ng dugo. Okay. Or Mhm. nagtatai po ng dugo. Mhm. Okay? So, yun po, mga komplikasyon na yan, na ibig sabihin, Mhm. taot na po so atay. I see. And then, by literature po, Sir Henry, 2 years old, nagagadan po ang aki. I see, okay. Actually, Dok, yan po ang hapot ko sa imo. Pag iyan na sa mga naguluwas na, may nag-iyan na sa mga complications na naguluwas, ano po ang kwan? Naagapan pa po ini, Dok? O medyo kwan na, nasa haranin na po siya sa medyo malain na sitwasyon? Iyo po, medyo Mm. delikado na. Oo. Kaya pag late na po sa kuya na-refer, ang tigsasabi ko na kaipuhan na Mm. po ng liver transplant. I see. Oo. So, igwaman po kita sa Pilipinas, sa Medical City, Mhm. na liver transplant. Opo. And then, igwaman po sa ibang bansa. Kaya Mm. lang, ang pipa-prepare po namin, 5 million. Which is dakula. 5 milyones 5 Wala. million ang liver transplant sa Yes unless po. na milyonaryo ang pamilya. Yes po. 'Di ba? 5 million ha. So kumpara diyan sa 5 million na yan, mas maray na may early diagnosis po Yes po. Oo. Yun po ang pinaka first na importante Oo, na oo. magibo para sa akin. pero ang liver transplant, Dok, may kasiguruhan po yan na makaka-recover ang aki. Dakol naman Kung po ako halimbawa napali- igwaki may kwarta. Oo. Dakol naman po ako na pa-liver transplant. Mostly po, nagduduman sinda sa India. Okay. Dakulo na cases duman. So, Okay. pagbalik din digdi, so far, okay naman. Iyo, saan po mako ang liver? Usually po sa mommy. I see. Okay. Nearest kin. Oo. Tapos, ang pinaka, sumami. Kaya ang... So, ina mismo, Iyo po. Okay. Kaya ang okay. advice ko, dapat warang mga bisyo, sigarilyo. Oho, oho. Para healthy po. Ano po, kukaon sa liver kang ina? Parte lang naman. Parte. Parte Makuman kang ko liver. lang. Opo. Gary, Tapos yun kakaagsa. tama ba, Dok, na yan? Dahil man yung pig tatanggal sa liver. Gary, tama ba? Garo di dukot duman? Iyo po. I Konti see. lang na atay na kukuon sa mami. Tapos ikakaagsa. Nakakuan siya na nade-develop duman sa atay ka na Apo, adi. nagre-regenerate man po kasi so I so atay. see. Mm. Okay, 5 million Iyo. Okay. Ito pong operation, Dok, mga perang iabutan ka ito? Pag na-diagnose na for operation na nga so aki na lang. Tapos sabi mo ko sa bago, ang pinaka solution is itong surgical operation. Yes po. Opo. Kumusta man po ito? Halimbawa ako na ang aki uminabot sa arog ka itong bagay. Na naoperahan. Opo. Ay, dakulaon po natabang Sir Henry. Oo. Kasi pag na-detect po na biliary atresia, Mhm. so yung sabi ko po kanina na ma-inject po ng mga dye, Opo. tapos pag may bara, Oo. part po ng bituka, tigdudukot sa atay.
Tigigibo I po yan ng see. pediatric surgeon. Okay, So, okay. kapag nagibo yan, iguana pong agihan. So, Okay. bile, hali sa liver. Okay. So, Oo. naggagayon po ang pupo, nagkakaigwang kulay, so paninilaw, nawawara o nalilesen. Oo. Okay. May text po digdi. Pero kung tama daw ang pagkasabot ko sa imo, tama ba? Hanggang pirang year ang existence niya. Tas sabi kan text digdi, kung dahil po naagapan na, na ang pinakatama ba sa pagkasabot ko, ang pinaka-severe na pinang-abutan niya, magadan so aki. Iyo po. Ade. Pero pong taon siya, ang iabot niyang edad. Tapos sabi kaya kan texter digdi, pag more than 5 years old na po bang anak, pag may nung ganong sitwasyon, ganun pa rin po ba ang posibleng sakit niya? More than 5 years na daw. Depende po. Okay. Kaya very important po sa muya, Sir Henry, history taking na tiga-apod. Okay, So, pag okay. nagpa-check up, pahaputon mi kung no ari nagsimula, so paninilaw. Okay. Kasi dakulon okay. man po na kausa kang paninilaw sa aki. Iba po, mga 1-year-old na. Pero pag late na po naarog ka yan, bako na yan biliary atresia. Posible. Usually, habang pirang year lang, habang pirang edad lang po kanaki, Dok, na minaabot na ito ang diagnosis po nindo ng mga pediatrician. Pag sa literature po, Sir Henry, Opo. 2 years old, 2 years na ang talaga, aki. ha? Oo. May literature po. Sa experience ko po as pediatric gastroenterologist, nearing 1-year-old, nakulo na mga komplikasyon. Tapos nagagadan po sinda dahil nagsusuka na ng dugo. I see. Okay. Kasi So, nagkakaigwa na pong pamamaga kang mga Oho. yung varices na tiga-apod, Opo. mga ugat. Opo. Oo. Oo. So sa kwan mo po, sa experience mo, usually mga 2 years old lang ang bata, ano? Yes po. Iabutan pag dahil siya nagapan. So importante ang early detection do ka, no? Yeah po, sir. Importante ang early detection. Okay. Sandali lang. Taon ni Gary Iguaki hapo. May nag-isingit ko ng una po ini kung ano man. Alam ko na. Alright. Sige. Okay. Ito. Good morning, Hen. Thank you po for that information. So, okay. True po yan. So, aki ko talaga pagkaluwas niya 6 months old, arog po ka ng sitwasyon. Sa Manila po kaya kami ito nag-star, medyo madugo po ang gastusan dyan, pero nakasurvive po siya. Pag nag-agi po siya operation, survive ang aki. Ihapot ko lang po, kung day na po ang mabalik, de ko lang, sabi kan texter ta, Day na po. pag inoperara na, Iyo po. day na po siya, hanggang dumakula na po siya. May mga cases lang po na tiga-apod na kumbaga yung inoperahan, Opo. nagkakaigwa pa din kibara. Okay. Oo. Pero depende naman yan. May mga cases naman po na throughout life, okay na sa akin. Ayun, okay. Hanggang sa makaagom siya doon, ano? Iyo po. Iyo po. Pero ang danger, tama ba? Sorry kung baka mali ang term ko na danger or whatever. Sabi mo po na, ano yan, oning genetics, posibleng itong aki, madaraman itong itong na-experience niya sa masusunod niyang mga aki Iyo daw. po. Opo. Pwedeng igwang arog ka, yan, Opo. ano? Okay. Paano daw po ito nagiging arog ang kandok na habang nadidevelop siya, nag-arog ka ng sitwasyon, kanaki? Anatomical po ang problema ka. I So, sa see. genes, tapos sa laog pa lang kantulak, nag-develop, nagkakaigwa ng pagbabara. I see. Okay. Good morning kay Judge Jason Rodinas. Ikaw pala, Dok, ang first gastro Iyo po. pediatrician sa Bicol? Iyo po. Talaga, ha? Good morning, Tabi, Judge. Amigo, maray na agad Tabi sa imo, ha? Alright. Now, sabi kan sa pang texter, good morning, Tabi, Hen. Ay, parehong question kanina, kung pwede pa dang magbalik. Taso akin niya palan, kang nasa retired teacher na po ako. So aki ko po ngunyan 47 years old na sa Cebu po, kaya ako ka ito nag-teach. Iyan po, so naging diagnosis kan doktor, nag-undergo talaga siyang operation. 47 na siya. Possibly daw na magkaigwa ki complication. Possibly daw po na magkaigwa pang complication, Dok. Sa pasyente Sa mismo. pasyente, itong 47 years old na aki niya ngunyan. Mukhang ano na. Very Garo- good na. garo iba na. Iyo po. Healthy na.
47 na, pero grabe Eh, naman oo. yan. Baka Pero- may mga aki na. Oo, gari ko na. Pero Okay kuan na na, lang okay. ano. Ang kuan na lang, ang gari ang warning na lang itong so pag-aki niya kung ay siguro may mga aki na yun eh. Hilingon riparohong kimaray. Iyo po. Riparohon Tapos kimaray. talagang ang importante, pa-check up agad. Opo, oho. Ang aki dok, pag nagbutog ang tulak, ikaw bilang sarong gastroenterologist, pag nagbutog ang tulak, bako man siya ngaya iyo ang posibleng sintomas naman. Apera ka itong so tulong warning Opo. signs tabi. Pag pirmi butog ang tulak, ano po ang connection? Dahil man siya nangangulugan na igwa na kiarog itong problema. Iyo po, kasi dakulon man po ang posibleng kausa kang pagbutog kan tulak. Mhm. Kasi kung di man po naninilaw, butog lang ang tulak, baka po may ibang organ sa sa tiyan na Opo. involved po. Okay? Ang common kan, constipation, Mhm. lalo pag mga 1-year-old, 2 years old po. Mhm. Mm. I see. Okay. Hen, ihapot mo daw tabi kay Dok kung ang ibang sandali lang ha. Alam ko na. Hen, ihapot mo daw tabi Dok, di ba ang liver problem, nag-yellow man ang tabo? Iyo, di ba Dok? Yes Iyo, po. di. Oo. Iyo po. Oo. Iyo man sa nangapot niya. Di ko alam kung anong gusto niyang i-point. Usually po pag liver, talaga madilaw, jaundice, Yeah. pasyente. Oo. Oo. So pag aram na nila, kuwari, at any age po kang kang pasyente, pag madilaw, pa-check up agad sa gastroenterologist. Ayun. Iyo Okay. po. So, gastro ang kaipuhan talaga. Iyo po. Okay, so with that Doc, ano ang garikwan? Ano yan? May mga nutrition bang kaipuhan? Ang aki habang nagdadakula ngaya, habang siya nag-undergo naki-operation, may mga maintenance po na pwedeng gibuhon? Sa nutrition po, kaipuhan kang halangkaw na medium chain triglycerides. Okay, Iyon. okay. Sa gatas, igbaman po kaiyan. Mhm. So yan, tige-emphasize ko na kaipuhan ang nutrition. Mhm. Bako lang dahil may hilang suaki. Pero very important kasi yan talaga para Opo. iwas sa hilang in general. Ayun. Okay. Okay. So, okay. Henry, paghihapot po kay doktora, ay iba to, iba man po ini na problema mo tungkol sa sige, ihapot ko sa imo, Dok. Ha? Sige po. Ang ito, sige, patulan ta ka po, ay ng text data. Pero okay. Sabi niya, ang aki ko po kaya, siyempre, nagagamit po kitsupon, pero may butog ang tulak. Paano daw po mabawasan ang pagiging butog ang tulak niya? O, Dok. Day po magtsupon. Day po. As pediatrician po, day mo po tigre-require. Ah, Tiga-advise okay. na Opo. magtsupon. Mm. Kasi inot na inot. Puro hangin talaga ang masusupsop kang aki. Okay, Oo. okay. So, ako po, day ko tiga-advise ang Magtsupon. Iyo po. Breastfeed. Breastfeeding. Iyan na, dengko niya. Per Yan. demand po, ibig sabihin, pag gutom ang aki, tuloy-tuloy ang pag-breastfeed. I see. So, ang kausa kang pagbutogan tulak niya, bako man so kakao niya, inom. Kung bako, so paggamit po kan tsupon. Iyo, saro po yan sa kausa. I Pero see. kaipuhan po, maaraman sa ibang simptomas. Like Mhm, kung mhm. how regular po ang pupo kang aki. Okay. Kasi baka constipated. Okay. Oo. Depende I see. din po sa edad kang aki. Okay. Sige. Ang inipodok na kwanta, ining cholestasis na pigasabi mo, ang tama ba na pagday na agapan talaga sa pagkasabot ko sa imo kasabag operation lang ang sarong paagi pagday na agapan talaga siya sa laog kiduwang taon in 2 year pwedeng magadan ang aki. Iyo po. Pag I see. nagluwas na sa mga komplikasyon. Internal ang kanya, no? Internal siya na problema. Iyo po. Atay mismo ang may problema. Sa aki. Okay. Ano po ang maitatao mong advice sa mga barangay, sa mga health workers pag yaon po diyan sa mga barangay? Tagaro sa iling ko, baka kung unaware ang parent, sinda pong nakakaisi ka and pwedeng makahiling tulos ka ini. Iyo po. Opo. Sir Henry, actually, yung mga nare-receive ko ng mga pasyente, Mhm. ang inot na tigtataram sa kuya is, yun, madilaw nga ang aki. Opo. Pag tigapot mo, mami na pa-check up mo na po ba ini? Ang Oo. sasimbagon sa kuya, Dok, iyo po, pero ang sabi sa ko, paarawan. Okay. So, tiga-emphasize ko na lang sa mami, wala man problema po ang pagpaaraw. Mhm. Mhm. Kasi for vitamin D din po yun. Mhm. Kaya lang, sabi ko, mami, ang pinaka-importante, Opo. so, kulay kang pupo at kulay kang ihi. Oho. So, yun, iwa-watch out din po yun. Mhm. So, kaya
po sa mga barangay health workers, sa mga barangay tapo na makahiling kang aki na madilaw. Opo. So, kumbaga, dapat vigilant sinda. Sabihan agad na magpa-check up sa nanay sa pediatrician po ninda. Okay, sabi kan texter, hello, good morning po. Nice information po para sa... newlywed kasi ako. Wow, the best in it. Bagong kasal. O, ito. Sabi niya, newlywed po kasi ako. Sabi ng nanay ko, nagkaroon din po ako ng ganong problema, pero di ko po natanong kung ako po ay naoperahan. Ay, dapat nahiling sa lawas. Scar. May scar po yan. May scar? O, Yes. hilingan mo. Kung may scar ka po, yun yan. May scar, di ba? Di mo naaraman na. Hilingan mo kung may scar ka, baka yun na po yan. Alright. Now ko lang po na laman na yan pala, namamana. Ano po ang dapat kong gawin po, Hen, at saka Dok? Ano pong advice mo? Hindi ko alam kung nag-text na lalaki o babae, hindi ko po alam. Iyo po. Regular check-up lang sa pediatrician. Usually naman po kasi ang aki, pag tigmundag, may pediatrician po yan. Yeah. So pag sinabi kang doktor mag-follow up, magbalik po sila for follow up. Iyo. Sa mga bulod baga po, medyo harayo Dok ang kuan, harayo Iyo ang mga pediatrician, nugad ano ba diyan so mga hilot-hilot. Iyo po. Ano pong advice mo sa inda? Yung sigtigtaram ko po Sir Henry ng mga yung tulong Yeah. warning signs, Itong pag hilingon, nahiling na ninda, tandaan. magdalaga na sinda sa mga doktor or sa nearest na hospital po ninda. Yes. Pag maputla po ang labi, pwede po kaya na konektado diyan sa topic ninyo? Sabi kan texter. Baka ano lang po, iron deficiency anemia. Lips man- Iba-iba po. Oo. Lips man sana po ito. Ang sabihin po ni Dok, so buong lawas Dok ano? Yes po, madilaw. Madilaw. Jaundice. Alright. Ano po ang pwedeng sandali, hindi ko alam kung konektado Dok ini, pero anyway, basahon ko. Ano po ang vitamins itao sa aki na 10 year, okay, old at 41 kilos po siya. Maputla po kasi. Dok, tabi, hindi ko alam kung konektado sa topic 10 eh. Vitamins. Vitamins. Dakula yan, 41 kilos. Baka overweight na po yan. Baka, Oo. correct. Kwan siya eh. Alat mo Baka day na po kay puhan ng vitamina. 10 years old siya eh. 10 years old. Dakula man ang baka ipa-check up na lang kayo, i-filing. Iyo po, para ma-check din po sa timbang. Iyo. Di ba Dok, tama ba so na inotming discussion 19 below ang pedya? Opo. Pwede pang Pwede pa. Iyo May po. menstruation na kamo pa ang doktor ano? Iyo po. Bali 18 and 364 days sa mula po yan. Talaga. Alright. Sige. Okay. Ito, madali lang. Bago sa hapot ko pang iba. Ito. Hen, good morning, Tabi. Ay day po, tama Dok, ang pagkasabot ko, dapat kompleto itong tulo. Itong warning signs. Sabi niya, kung wala po yung isa doon sa tatlo, pwede bang makonsider yon na hindi ganun po ang sakit? Sabi ng texter natin. Saro ang wara. Saro da ang wara. Alibaw ang so pupo niya medyo okay. Pero nag-yellowish siya. O baka so ano pa nga sa saro Dok? Dark colored urine. Yeah. So urine dark colored Dabi. Okay. Pag-arog po kaya na madilaw ang aki, bako maputla ang pupo, bako po yan biliary atresia. Okay. May tiga-apod po dyan na neonatal hepatitis. Ang neonatal hepatitis naman po, sarong klase naman yan ng helang na namamaga ang atay. General term po yan. I So, see. unlike po sa mga gurang na pagtigtaram na hepatitis, ang connotation ta po, hepatitis B, hepatitis A. Yes. Pag sa mga newborn po, general term yon na ibig sabihin na mamaga ang atay kung anong cause dakulon. Pwedeng mga fungal infection, bacteria, virus. So, iba po yon. Pag biliary atresia, persistent na acolic ang stool. Acolic yun yung maputla. Persistent dapat. Kasi po ang problema, so mismong agihan. So ducts mismo, makipot. I see. Okay. So dahil siya nadadala sa mga dahon-dahon, tabi, di ba? O Iyo kung po. anong manabagay yan. Kaya po ang kidoktor. Sabi ni Dr. Jacqueline Espinola, Iyo po. hi po, doktor po yun. Iyo po, Doktor. pediatrician. Colleague ko Pediatrician, po. Dr. Apo. Jacqueline and Eileen Merapuentes.
Apo. Hi daw. Doktor po ini, madam? O Si doktora? Eileen, kaklase ko. Kaklase mo. Apo. Okay. Hi, good morning, Dr. Eileen. Yeah, okay. Sige po. Salamat po sa mga nagtataon ng greetings ngunyan. Alright. Another text. Natakadakol nindo. Di pa nga ni kami ni Dok na matatapos na lamang kami. Alright. Ito. Okay. Sabi niya, good morning, Tabi. Yung anak ko po naoperahan. Magasto. Yeah. Magasto po, pero sa Davao po kami noon, Sir Henry, wala namang pong binigay na maintenance, okay naman po siya ngayon. Pero may mga time po na parang may gas ang kanyang tummy. 5 years old na po siya, naoperahan po siya, 7 months yata, if I'm not mistaken po. Dok, ano po ang reaction mo digdi? Baka po related duman sa operation. Okay. So, importante po na i-monitor so bowel pattern. Mhm. Baka kasi constipated lang. So, yung air po, yung hangin, hindi nakakaluwas. Anyway, 5 na siya ngunyan. Baka, pero ang mas marigay, ma-check up pa mahiling Iyo giraray. po, kasi Mahiling sa ako giraray. po, ang pinaka-advice ko, in case of doubt, pa-check up Iya. rather than be too late. Iyo. Tarakulong baga ang kausa kung nata bloated ang tulak. Ano Iyo po? po. Baka rin natunawan lang. Opo. Di ba? Okay. Iba nga ni baga po din tutunawan ang iba. Okay. Sandali lang mga tugang sa mga hapot mo nindo habol na iba pa. Magbabalik po kami alas 8:15 na oras po sa Pilipinas as in sa DCGB. Magbabalik po ang programa, makalipas lang po kan mga patalastas. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap.
tanghali sa presidente kan University of Nueva Cáceres, Dr. Faye Lea Patria and Laura. Sa gabos ng mga Bicolanos, asin devotos, kan sa tuyang mahal na ina, gusto kong ipaabot ang pakikisumaro hale sa University of Nueva Cáceres. Maugmang fiesta ni Nuestra Señora de Peña Francia. May her intercession always be our guide and protection. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Alright, sige po, balik kita sa programa. Okay, sige, may text po digdi, mga tugang 8:20 na po. Good morning, hapot ko lang tabi kung ito. Good morning po, Dok. Kan baby aki ko nagpa-check na kami, nagpapa-check daw. Kami kan 5 years old kasi naninilaw ang eyes niya. Pero wara man pong nako ang hilang. Ang sabi kan doktor, wala man daw po sakit. Till now, 12 years old na po, naninilaw pa rin ang eyes niya. Salamat po. Pero hindi po naman siya sakitin. Reaction po, Doc. Eli. Sir Henry, takul po kasi ang kausa, kang paninilaw sa aki. Opo. Kung 5 years old na po, pwedeng i-check po yung sa hepatitis profile. Ayan. Ipa-ultrasound po para mailing kung may stone. Minsan po, igwa kitang tigaapod na liver tuberculosis. Opo. So, yun po, kaipuhan ng workup kang aki. So, kung 5 years old na po siya nanilaw, bako na po yan biliary atresia. Ayun. Iba na siya, no? Iba na po. Oo, okay. Siguro, pero, kaya paano medical attention ka ito? Baka normal, bako siya normal, ano? Bako normal na madilaw po. Oh, ang aram ko mga brown eyes, blue eyes, di ba? Mga Caucasian, Spanish Sir Henry. eyes, yan, di ba? Mga, ano pa, red eyes, pag may kuan, pag may, ano yan, pag may... Sore eyes. Sore eyes. Okay. Alright. Henry, good morning po. Nice information po para sa muy... Ay, ito, sabi niya. Good morning po. Buntis po ako ngayon. Yan, sabi niya. Good morning po. Buntis po ako ngayon. 6 months na po, sir. Sabi niya. Pwede po mahapot kung maaraman ko ng aki waki arog po kaan na helang na topic nindo. Wara pa man po. Day pa habang Wara nasa pa. tulak. Ayun. Wara pa. Okay. Wara pa. Pagka luwas, Oho. tapos may mga Saka sintomas mailing. na, saka na po. Opo. Unless po na telescope yung taan dyan sa lao. Tingko po kasi mga congenital scan. Okay. Pero more of grossly lang po yun. Like kung may problem po sa heart. So, bako po mismo duman sa tigaapod na biliary atresia. Opo. Kasi symptom pa rin po ang babantayan. Iyo so physical na so nahihiling po Nahihiling mismo po. sa aki. Apo. Oh, pero Dok, kasi bago nahapot ko na sa imo off the air, nahihiling po siya sa newborn Day screening. po. Tayo baga kitang newborn screening. Iyo, day po, maski yung expanded newborn screening, Iya, day opo. po, nahihiling. I see. So talagang may kuan siya, may physical manifestation lang. Yes po. Sa aki. So Opo. ilang ang dapat na tandaan. Okay. Good morning, Tabihen. Ay ba po ini? Pag malungsang aki mo, bakit ba ng helang ka? 10 anyos na pati siya, diba, Dok? Iyo po. Pag 10 years old na po, pag malungsi siya, di, baka iba po. Yan. Sabi ni Dok, kung di naagapan hanggang mga 2 years 2 years old lang. 2 years old lang ang aki. Apo. Okay. Henry, ihapot ko lang po kasi yung baby namin ngayon na 7 months po naninilaw po pero hindi po siya nag-iba ang kulay ng pupo niya. Yung urine po, ganun din. Sige, Sir Reaction Henry. daw. Opo. Actually, yan po ang
pinaka-importante sa kuya na ako mismo makahiling Yeah. kang kulay kang pupo. Correct. Kasi iba-iba po kasi ang interpretation kang mga nanay. Opo. May mga pasyente po ako na ang sabi ninda yellow ang pupo. Pag hiling ko Baka iba. maputla. Okay. Oo, minsan okay. naman po pipicturan. May mga filter po ang phone, Iyo. minsan Oo. madilawon, pero sa actual maputla. Mhm. So, yung tigsabi ni Mami dyan po sa texter ta Sir Henry na Opo. okay ang kulay ng pupo, better po ma-visualize Iyo. mismo kang doktor. Iyo man ang tabaka iba man ang appreciation mo kang kolor. Yes po, iba-iba Diba? po kasi yan na kulay. Igwa kaming tiga-apod na stool color chart. Okay. So, yaon okay. po sa mga kulay kang pupo, may mga number yon. So, yung acolic, yun po yung halos puti na. Opo. Nakakulay kang gatas. Oo. So, yun po bako na normal. May very light, bako din normal. Basta Oo. po ang magayon na kulay, kalabasa ang kulay. Ayan. Matingkad. Iyo, oo. Kung iyan so ililuwas, iyan po talaga ang maray na kuan kan aki Pero pag nag-ibang kolor, medyo magduda ka Iyo po. Opo, oo. Tapos 7 months old na kasi yan, Sir Henry, na Iyo, aki niya. iyo. So, better po, ma-check up. kung lang po. nag-yellow siyang kuan niya di ba? Ang skin niya sabi niya, dapat Iyo mahiling po. talaga ini. Yung mananggadok, tabaka kung ibang appreciation takang kolor. Iyo po. Kaya, Oo. doktor dapat ang makahiling. Iyo, oo. Tapos sabi niya, so ihi daw, okay man. Kundi malay mo, baka. Pero sabi mo, dapat so ihi, nagmamantsa baga sa diaper kung nagda-diaper. Kung may problema po Kung sa may problema. Iyo po. Oo. Kasi dapat ang light color lang. Oo. Ang nagmamantsa, ang description ko po kayan, garo iced tea, na pag binuhos mo sa lampin, maitom. I see. Okay. So bako kung sa tela man siya, may naitom duman sa Minaitom. kuan Iyo ang po. kolor. Opo. I see. Okay. Yan po ang hilingon ni. O sige, ini pong texter ta, nga ni pong maagapan, siguro mas maray pong magpa-check up po kamo, di ba Dok? Iyo po. Sir Sa Henry. mga pediatrician. Si doktora pwede po nindong hanapon ini diyan sa clinic niya. Hapot ko sa clinic ni Doc. Sa kuan. Okay. A nice topic po para sa muyang mga nanay. Good to hear po that. Kaya nga pinalakas ko yung radyo ko para marinig ng neighbor namin na buntis ngayon. Salamat po. Iba man talaga ang mga listeners. Taraman mo na lang po sunli neighbor mo na mag-tune in na lang. Okay. Sige Dok, ano pa ang gusto tang itautabi na importanteng informasyon para po sa discussions tang iningon niya, lalo na sa mga kakian ta, Sige. ang mga nanay tangon niya. Opo. Lalo po sa mga first-time mother. Iyan, okay. So, wala sindang comparison. Kasi ang ibang mami, mga 5 na ang aki. So, alam na Oo. nila kung ano ang normal sa bako. Opo. So, pirmi po maging vigilant. Okay? Pag may mga simptomas ng aki, mas iba ko lang po jaundice, Opo. bako lang paninilaw. Kay puhan, magpakonsulta. Tang aki po na sa day pa man tatao magreklamo, day Iyo. tatao magtaram ko anong nararamdaman. So, in case of doubt, pirmi magpa-check up sa pediatrician. And then, pag sinabi kang doktor po na mag-follow up po. Tapos, ano naman po kami mga doktor, one text away. Oho. Pag may mga pasyente man po kami na may concern, Opo. igwa man po kaming secretary na anytime po re-reply sa mga concerns ka mga mami. And then kung pagpresensya po ining 3 warning signs na tigtataram ko, Opo. darahon agad po ang aki Iyo sa po. nearest na doktor, Yan. clinic or Yan. hospital. Oo, mas kuwan po yan. Dapat maging vigilant kitang maray. Tabuhay bagay yan. Importante Iyo po. po. Na maagapan. Okay. Follow up lang po. Nag-underwent po siya ng series of blood test. Pero daiman po nakuha na diferensya. Clear man daw po. So, Gallbladder. bladder, malinig man ang liver and kidneys. Ano daw po pwede maging cause pa kang paninilaw ng mata? Ito, Dok, so nag-text ka sa bago. Iyo po. Nag-agi na pala siya kidakol ng mga test. Di ba? Baka kaipuhan po ng CT scan. Oo, baka pwede. Iyo. Iningon, oo. Kung ang worry mo mananggan pag muklat kang mata kanaki mo yellow, di baka man may bakang problema po talaga. Basta bako po normal sa tao na yellow ang mata do Iyo po. Bako po normal. Itong sa mga blue eyes, medyo normal po ito. Tana sa lahi po ito. Alright, ito. Ay pasensya na po, rin nagdidakol po ang text tabi. Pasensya na po, tamatapos na kami. Dagitan kita kan ako Bicol, masunod na po. Alright, ito. Hen, so aki ko po 1 year na siya. Sandali. So aki ko po 1 year na po siya. May time po na naiba po yung stool niya pag lumalabas. Pero black po siya.
Yeah, sige Dok. Yun na po Dok. Black po daw siya. Iba man kayo dito tabi na po. Baka may kinaon. No? Black po ang kulay. Depende. Inot na inot. Baka kasi kung black, ang description ko po kasi kang black, yun ang tigapod na melina. Okay. Ang melina naman po, Opo. ibig sabihin dugo yun. Okay. Na old okay. blood. Okay. Okay. Oo, pwede okay. kung may problema po sa stomach, may ulcer, pero usually po, ang symptom kaan, makulugo ng tulak. Iyo. Okay? Iyo. Tapos madugo, Oo. kaya pag nagpupo, maitom. Iyo. Bata So- ito bang aki niya? Di ba kada pa man nakakatara mo ito? Kuwan pa man, aki, ma 1 year old pa Mga lang 1 siya. year old pa lang. Oo. Kasi inot na inot din po Sir Henry, baka yung description niya ng black is baka dark brown lang. Yan. Oo. Baka iba kanya-kanya kitang treatment sa color Iyo po. yung mananggan. So ang maray siguro Dok, mahiling ito nindo Iyo po, ng kasi mga ipapacheck pediatrician. yung stool kung talagang may blood, yung tigapod na fecal occult blood test. Opo. So, laboratory yan para ma-check kung talagang may blood sa pupo. Oh, okay. Ang aki po Dok, pwede magka-ulcer? Igo po. Ang baby? Ay, bibihira. Usually, Oo. adolescent po. Adolita, walang pang-stress Dok? Wala pa. Stress ulcer. Oo. Walang pang-stress. Okay, sige. O last na lang ito na sandali. Tagari o digdi baka igwa kay garigwa kung nahiling sa messenger. So alam ko nata. Siguradong ko Dok ini tabing yaong kapata. Sandali lang ha. Tanahiling ko so garisok kaya daw. So kaklase ko ini kang college na iling ko. Alright, mate, please don't mention po my name. Sabi niya, "Good morning po Doc Hen. Kasi yung aki ko po may concern siya about liver daw. Ang baby po ba, pwede ka agad magkaroon ng sakit sa liver? Aside po yung sinasabi po nindo na topic mo niyan. Iyo po. Pwede Dok Actually, Sir Henry, nakulo ng pwedeng magkausa kang hilang sa atay, maski po ang mga gamot, overdose kang gamot, overdose ng paracetamol, atay po ang tiga-atake. I see. Magkaigwang dengue, atay po ang tiga-atake. I see. So, dakulon Okay. pong possible na cause kang Kang liver. kang liver case. problem. I see. Okay. So mas maray po but mapagalon baga Dok? Kay makita kan mga baby ang aki ko, dipisilon talaga. Tay baga di bang nakakataram adi? Iyo po. Di nakakataram. So lit sa nang diferensya dalagan sa doktor Iyo para po. makuan kamong mga pediatricians na nakakailing ka. At least unless na nakakataram na, medyo madali-dali na sa mga Makatarap magulang. na po kang mga simptomas ninda, like Opo. makulog ang tula. Okay. Saan ka po Dok nagkiklinik tabi baka so nagdadangog ngunyan tabi makaisip na magpasiring po sa imo? Saan po ang Sa klinik mo? Ibalong Medical Center po. Saturday, 9 o'clock Okay. hanggang 12 o'clock. Ayun. Every Tapos, Saturday po yan may Monday to Friday po ako sa Tanchuling tsaka Ibalong. din. Okay. So pwede po kamong duman sa Tanchuling, dili po Tanchuling Hospital. Apo. Pag Tanchuling po Monday to Monday, Tuesday, Thursday ng umaga. Monday, Tuesday, Thursday ng morning. Tanchuling Hospital po, dito sa Apo. may Imperial Court. Tapos duman sa Ibalong Village, every Saturday. Ngunyan po yan. And then Tuesday, Thursday ng hapon. Ayan, duman po sa Ibalong Medical Center. Ibalong Village na sabi ko. Ibalong Medical Center. Talaling ko man ang gatsungaran mo po duman. Apo. Sa Kwan. Okay. Saan pa po, Dok? Iyon man lang Iyon lang po. Apo. Sa Tanchuling po and sa Ibalong Medical Medical Center. Center. Opo. Okay. Dok, salamaton pong maray. Ano po ang sa imong parting words sa mga listeners ta po? Ay, dadali, Dok. Tagariuni, gwapang saro. Ay, baman ini o pala. Baman. Okay. Isingit ko tabi. Bata 8:30 na. Bali lang palingala. Sabi niya, "Good morning, Hen. Nagbababa po ang timbang kan aki ko pero maputla siya." At definitely, Dok, bako ini duman konektado sa topic ta ano? Baka mamaya. Pag nagbaba ang timbang, baka mga TB, kay po Yan. rule out. Yan, oo, or so oo. mga ascaris, may mga bulate. Oo. Lalo kung maputla po ang aki. Ayun. So, definitely po. Pero importante po, regardless kung ano man iyan na namamalisyan mo sa aki mo, importante po, ma-check up ang tabi. Iyo po, Sir Mahiling kan mga pediatricians. Sige, Dok. Ano pa sa tuyang parting words tabi? Go ahead. Nagpapasalamat ako, Sir Henry, sa programa nindo. Opo. So, dakulaon na tabang para sa mga listeners na matawanan sindang knowledge sa mga kaso na bako common kagaya po Yeah. ng cholestasis na tig-discuss po Yeah. ngayon na adlaw. Opo. So basta po kung kamo may mga concerns tabi do mo man kamo sa lang magpa-check up po sa mga pediatrician. Lalo na po diyan kay inik si Dr. Kay Dr. Eleanor Rodena Sabico. Yan.
Dr. Eli. Yan, mas maganda Dr. Eli Dok pagapuno na. Ano Angel? Pediatrician mo si doktora? Okay. Kaya daw. Ika, saan ka nagpa-check up? Bako pang pedya ka pa? Ang height mo. Talaga. So, alright. Dok, salamaton po maray tabi thank you, sa Sir imong Henry. oras sa DCGBN. Salamat po kay Dr. Julie Salvosa, ang sa indong presidente po sa Philippine Pediatric Society Incorporated, para po sa pag-coordinate sa indo, maging Iyo guest po po sa programa ta. Salamat din, Sir Henry. Iya po. Thank you so much. Mga tugang Dr. Eleanor Rodena, sabi ko, sa po na fellow kan Philippine Pediatric Society, as in po, sa po siyang gastroenterologist, hepatologist, and nutritionist. Tama daw, pwede ba? Nutritionist daw. Nutrition. Sige po. Mga tugang, ako Bicol, susunod na. Salamat po kan sa inyong pagantabay sa DCGB. Goodbye. Marinaga po sa Indoga Boss. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan gunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB.